video, ang gagawin ko is i-review natin itong or i-unbox natin itong mga nabili kong ring light and tripod sa Lazada. Tingnan natin kung worth it ba yung pinambili natin, kung maganda ba yung product nila, kung katiwa-tiwala ba yung seller, or kung maire-recommend ko ba yung mga shop na yun. So, if you wanna know my thoughts about this unboxing video, then just keep on watching. And ito na nga pala yung mga nabili kong mga... Ito yung tripod. Ito naman yung ring light. Nabili ko sa Lazada. Ang thumbnail. And ito, may nabili naman akong selfie ring light sa Shopee. And ganito siya. Ito yung dati kong ginagamit. Yan. May tatlong ano yung ilaw niya. Yan yung pinakamalakas. Yung pinakamahina niya, yung sumunod, yan yung pinakamalakas. Yan, ganyan siya. So, kunwari ilagay ko siya sa may katabi ng cellphone ko. Ayan, magiging ganyan yung quality ng video natin pag yan yung gamit ko. So, tingnan natin kung may difference ba yan saka yung ring light na nabili ko sa Lazada. Ayan, nakakabit pa rin yung selfie ring light na nabili ko naman sa Shopee. And i-unbox na natin tong tripod from Lazada. I bought this for 209 pesos. Kasama na din dun yung shipping fee. Alam ko nasa 150 plus lang yata to. 159, ganun. Kasi 50 pesos yung shipping fee. And saglit lang din pag umorder ka sa Lazada. Saglit lang din, darating agad yung package nila. Yun yung kagandahan sa Lazada. Unlike sa Shopee na umaabot na isang linggo mahigit bago dumating sa'yo yung package mo. Ito yung box niya. Meron din siyang bag. Alam ko yung nabili kong tripod na ito is yung nakakabaan. May kasama siyang mount. Pwede mo ilagay yung phone mo. Iikot siya. Ganito siya, guys. Yan. Try natin siyang habaan. Ganito siya. Yan, ano yung para mga clip niya. Para mag-lock. Ganito siya. Mag-demo, grabe. Yan yung phone kapag nakakapit na siya sa mismong tripod. Yan siya kataas. Ayun guys, gamit ko ngayon yung tripod na nabili natin sa Lazada. And maganda rin yung tripod na to kasi kunwari gusto nyo mag-picture kayong family, ganun, family picture. Kahit di na kayo kumuha ng photographer, ilagay nyo lang dito yung phone nyo and lagyan nyo ng timer, yun, okay na. Makapag-picture kayo kasi medyo mahaba or wide angle din yung makukuhanan sa inyo. Once na ito tripod na ito, gamit nyo kasi medyo mahaba din siya. Ayun, tapos na nating i-unbox yung tripod natin. And sunod nating i-unbox is itong ring light natin. From Lazada din. And gamit din akong cutter. By the way, yung ilaw ko nga pala na yun ngayong gamit ko is yung selfie ring light. Then, i-check natin or ipag-compare natin kung anong pinagkaiba niya dito sa mismong ring light na ito na nabili ko. And in fairness naman dun sa seller, talagang naka-bubble wrap yung mga binili kong items sa kanya. Saka mabait din yung nag-deliver nito. Ang nag-deliver nito is Lex PH.
And nung nag-order nga pala ako nito, ni-note ko din talaga dun sa mismong seller na ipaka-bubble wrap niya kasi nga syempre babasagin tong mga binili ko para pagdating sa akin, maayos pa rin siyang darating, hindi siya basag. Yun, buksan na natin to. Ayan. Ganyan yung laman niya. Meron tayong monopod. Medyo mahaba din siya, mga ganyan siya kahaba. And then ito naman yung ano niya, tripod niya, yung mismong ring light. And buksan na natin yung ring light. Itong nabili kong ring light na to is 16 inches lang yung binili ko. Ano tayo bumili ng bonggang-bongga kapag na-monetize na tayo. Ayan, ganyan siya. And ito yung sa USB cable niya. Saksak natin to sa ano ko, sa may power bank ko. And ganyan yung ilaw kapag yung selfie ring light yung gamit ko. And patayin ko na yung selfie ring light and tingnan natin kung ano yung effect na magagawa nitong ring light na to. And then, ito, open natin siya. Ito, meron siyang plus, meron siyang parang reverse, and power button, and minus. Open natin siya. Yung medyo madilaw. Yung pinakamaliwanag niya. Tatlo yung klase ng kulay na meron siya. Yan. Ganyan yung itsura kapag wala pang ilaw yung ring light. And i-open natin. Yan yung medyo maputi. Ayan yung medyo madilaw. Ganyan yung mas madilaw. Ito maputi siya. Ito mas bet ko yung ilaw na to. Yan yung gusto ko, yung may pabilog sa mata, di ba? Bongga. And for my final verdict, masasabi ko naman worth it yung mga nabili ko na to sa Lazada. Kasi maganda naman din yung quality. Hindi naman siya yung mukhang mumurahin or yung madaling masira. And siguro, syempre, nasa gumagamit naman yun. Ingatan nyo na lang din. And, marirecommend ko talaga to. Ilagay ko na lang din sa description box kung saan ko siya nabiling shop and kung magkano yung mga presyo nila. So, sana nag-enjoy din kayo sa video ko na to. And, sana mag-subscribe na kayo sa channel ko kung hindi ka pa nakasubscribe and click the notification bell para notified ka every time na may mga bago akong upload. So, I'll see you around. Bye! And may isa-shoutout nga pala ako. Isa-shoutout ko si Mr. Clem Janyap ng Home Credit Philippines. So, ayan, bakla! Shoutout na kita ha! Huwag ka na magtampo. So, bye!